So guys, piyesta kaya kami. Pero pati manag na ako. Ika buka pa karine Ika pa karine. May ito nga malapit ang kaluguran ng bala mong kapatid. Tataka ni Pinas Show. Ito may itong vlogger sikat mo naman. So agad na ako. Subilip ta ka rin. Yeah. Tara, let's go. So guys, ito na ako kayong balaya. Pupunta namin. Tama, nagkakada ako. Gan piyesta kaya kami magpipesta ako. Saka pala, may karap kong kaya kaya dala niya. Dala ng JK Terminal May Norman na tigi ko na. Tara man, let's go. Kini mga sagad ka kayang punch Kenny. May sagad ka kaya ni Joe. May sagad ka kaya ni Joe. Ayan. Hop, benay ko kaya be ako. Happy Fiesta, benay ko kaya be ako. Happy Fiesta. Fiesta kaya kami pero magpamiesta ako kanini. Kani malaos kayo. Ayun ko. Karakal na pala. Dito. Ay! Kalutong na, Ginoo ko. Man, yun o. Ay, gani ho. Happy Fiesta, Happy Fiesta. Yan na, makaya niya po yan. Yabi po'y Ipinas Show. Justin. Agapi at tagi. Ay, lukok, pangarabida rin eh. Happy na nga patos mo kayang bayo mong kain ni. Balayas daw, nalya. Ang bayo mo nga saling gabon. Ata, tilapia. Apin na po rin. May garbes lang. Oh, kain naman. Yan ang magbabayagan, Jo. Oberta mo, itamo mo. Oberta ka niya na. Okay, mga tana. Mga tana po. Kayag lang ko na pareng sikat na businessman King San Vicente. Kain may man. Oberta mo. Ganyan mo na. Oberta mo man. Naman eh, barugan mo. Happy Boss. Fiesta. Muna na ako ne. Ako ba? Thank you. Salamat eh. Oy, muna na ako. Muna na, boss. Muna na ako, puta. Tingin ko naman na datang kahit ka rin. Ay, bro. Wow. Muna na ako. Sige. Salamat, Papang. Okay, thank you rin. Pinas! Wow, Bob. Thank you. Apsi, muna na ako. Ala.